Magandang araw po sa inyong lahat. Narito kayo sa mga has interviews. Ang pag-uusapan natin, dagdag pasahod, makabubuti ba o makasasama? Ilan ang magdurusa? Ilan ang magbebenepisyo? Ang mga isyong kaugnay sa wage increase proposals ng Kongreso, pag-uusapan natin kasama si Mr. Calixto Toti Chikyamko, ang Pangulo ng Foundation for Economic Freedom ah uh, hindi niyo na na itatanong abay summa cum laude eh, na nag-graduate sa De La Salle University. May master's degree from Syracuse University sa New York on media management. Habi daw niya ang pagsusulat. So Mr. Totti, paliwanag niyo nga po sa amin. Itong wage increase, ano yung concern ng ating mga employers? Oy, naku, marami. Para, parang hmm? uh... Uh, kalamidad ang mangyayari sa Pilipinas pag napasa po yan. No? Uh, una, uh, kukonti lang po ang makikinabang dyan, yung mga organ yung nasa organized. Yung mga ang drivers natin, yung mga nagtatrabaho sa palengke, uh, marami dyan na uh, walang mga sa formal institutions, eh, mm -hmm. hindi ho sila makikinabang yan. Mm -hmm. lang ang makikinabang. Yan ang mm -hmm. unang concern. Pangalawa, eh, tataaso so ang inflation kasi mapepersa po ang mga kumpanya na magtaas ng presyo kasi tataas yung kanilang uh, wage cost. ba diba? So ang mangyayari dyan, iti ang central bank, itataas naman yung interest rate. Tatamaan tayo dyan kasi uh, lalo na kung may utang tayo para bumuli ng bahay, bumuli ng appliance, eh, tataas ang interest rate. So as malaki babayaran natin. So Uh, maraking dagok talaga sa ating ekonomiya yung pagtaas ng... Pangatlo, ang ito ay national wage increase. Hindi okay. ito sa liwat, sa sa existing practice na regional wage boards ang nagsaset ng wage setting. Hindi ba? Uh, una, ano ang masamado sa national wage? Iba-ibang conditions sa iba-ibang Uh, region, hindi ba? Uh, biro mo kung tataas mo 100 pesos a day sa barm na maraming unemployed, Eh sino pa ang pupunta dyan na mga investor? Hindi ba? Okay. Matatakot. In fact, mm -hmm. uh, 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 marami ang mga investor sasabihin bye-bye na Pilipinas, no? Kasi tataas ang mm -hmm. gusto. Uh, mm -hmm. Pangatlo, magkakaroon ng wage distortion kasi okay tataas mga minimum wage, di siyempre kailangan itaas pa uh, 'yung mga iba, yung mga iba magiging malungkot kasi hindi sila tinaasan. So talagang overall tataas ang cost without any increase in productivity. So talagang ipapasa 'yon sa mga consumers sa uh, So in terms of inflation, hindi ba? Uh, so um, Palagay ko ma, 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 sa kamasamang president to eh kasi nagiging politika ang wage setting dapat ang EDIA ang magiging gabay sa pagset ng uh, sweldo at magagawa yon sa regional wage boards kasi mm. yung interest ng employer at yung interest ng uh, ng uh, employee are both considered in the regional wage setting ito it's national wage eh. uh legislated so magiging politicized maraming matatakot na mga employers sa ginag gagawin nito kung gagawin ito ng gobyerno nung huli hong nagkaroon ng legislated wage increase eh panahon pa yata ni president Cory ano po tapos okay. nagkaroon ng salary standardization program sa panig naman ng civil service pero ang sabi ho nila ang problema nga nabanggit niyo na parang napopolitika ano tingin niyo bakit sa, sa silip niyo eh napopolitika? Liban dun sa tripartite regional wage board sana ano po? Pero parang meron hubang parang pang-sweetener pa ito o pang pangliligaw na ginagawa ang ating mga congressmen. Kung ko po ay eh, para palagi ko iba iba nag, nagpapapogi lang po. So yun ang nangyayari. Inila iniisip in, uh, in, sana isipin nila na malaking ah uh, damage to sa ating ekonomiya no kasi mayro namang alternatibo eh no uh, mm -hmm. ang alternatibo is bakit hindi natin uh, i-liberalize yung food imports kunyari ang taripa natin sa bigas is 35% impact kasi sa ng bigas di ba bakit Correct. hindi lakas ibagsak ang taripa from 35 to 10% babagsak ang presyo ng bigas tataas ang disposable income ng mga ating uh, tao, mga matandaman man o sanggol, eh, eh makikinabang sa pagbagsak ng presyo ng bigas kesa dito sa national wage increase o yung own a small portion will benefit from that at magkakaroon ng inflation tatamaan ng lahat magkakaroon ng malnutrition marami pa sila magagawa i, -i, -i, -i paralyze nila for example yung uh intaas yung minimum access volume for corn. Yung uh, kasi pag binagsak yan babagsak ang presyo ng manok at ang baboy, no? Kasi yan ang 60% of the cost ng ating uh, manok at uh, baboy ay galing sa uh, mais o corns Ibagsak yan kapag import tayo ng mas malaki kasi ang demand natin mga 3 million ang kailangan natin. Pero sa ngayon ang napakataas ng, hindi ka basta-basta makakapag-import ng corn. So, ang nangyayari, protein malnutrition. Ang ang po ay yung mga kabataan natin na kulang ng protina para sila uh, you know, uh, to grow healthier. Okay, all right. Si Mr. Toti, ang ang nakikita po namin kasi tama kayo no baka maliit na sektor yung minimum wage earners ang posibleng magbenepisyo dito sa proposal ano 402,000 ang estimate ng Dole na total minimum wage workers natin. Pero ang informal economy yung sinasabi ninyong mga nasa karinderya o yung mga ambulant vendor o yung mga angkas o mga riders natin eh mas malaki dahil About 90% daw ang ating informal economy. Tama po ba yon? Mas malaki ang hindi magbe-benefit. Tama po yon, Tama po yun. oo So hindi sila mm -hmm. magbe-benefit. In fact, tatamaan sila ng inflation kasi magtataas mm -hmm. ang presyo ng mga bilihin kasi yung mga employers ipapasa po yung increased cost, the wage cost nila sa mga consumers. Mm -hmm. At isang may concern din is yung mga MSMEs natin. Ano po? Yung micro, small, and medium enterprises. Gano'ng kalaki yung community o mga workforce yung sa tansya ninyo eh, madidisbentahe kung sakali ang mga MSMEs ay maapektuhan? Mga 95% po ng lahat ng uh, employment natin dito galing ho sa MSMEs. So, matatamaan mm -hmm. ang karamihan. Yan. Yung uh, mga mm -hmm po mga malilit na kumpanya. Mm -hmm, mm -hmm. Sa panig naman po ng mga minimum wage workers, tinignan namin yung datos. Lahat ng Pangulo, may konti mga patak-patak na itinaas. Ano po? May mga reforma. Pero sa totoo lang, through regional tripartite wage boards, karamihan. Tripartite dahil may employer, employee at government. Ano po? Nakinatawan. Okay. Pero pag sinuma total ninyo from 1989 to 2023, yun yung huling increase ng July 2023, eh ang total e eh, 521 pesos net increase in 35 years o 15 pesos kada taon on average. Hindi po ba malungkot na kwento naman yun kahit dun sa mga minimum wage workers? Eh, ang, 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 ang sagot nga dyan is kailangan pa natin inflation para lumak, lumaka, lumaki ang kanilang disposable income. Hindi ba? Eh, ang, ang, nang ang mangyayari dyan, alam mo, ito, pong, ito pong sistema na proteksyon, sa, lalo na sa pagkain, mm -hmm. eh, Tinry out natin yan for the past 50 years. Eh. Tingin mo, okay. have our workers uh, uh, improve yung lot nila, yung lot nila? In fact, the other uh, policy that we should change, yung palitan, eh yung nga, eh yung uh, ayaw natin ng mga dayuhan na mag-invest dito. No? Correct. Eh, yan, ang, yan, ang, rason bakit ngayon at sinasabi na kailangan ng chacha. cha Kasi nga, mm -hmm. kung, uh, kung mas maraming mga uh, businessmen pupunta dayuhan, pwedeng tumaas yung production para nga mm -hmm. mas tumami ang supply. Hindi yung increase na increase ng, uh, ng, uh, ng eh mag-i-increase naman yung inflation. So okay. yung mga wipe out 'yan, hindi ba? Yung ano mang increase ng puhunan nila eh mawawipe ma ma out po, no? So mm -hmm. dapat doon no, mag-increase tayo ng domestic production para bumagsak ang presyo ng ang uh, bilhin. Alam niyo po sa uh, kamukha ng manok at baboy, alam nyo ba sa Vietnam kalahati ang presyo? O. Oh. Mm -hmm. mm -hmm. Eh pero mm -hmm. po, ikalahati mo yan, pumapakalahati natin, kamukha ng ibang bansa, eh hindi, hindi tayo kailangang magtaas ng presyo ng, uh, ng uh, wages natin uh, na matatakot lang yung mga employers na pumasok. Kasi naman, yung mga yan, pwede naman silang lumipat eh. Lilipat yan sa Bangladesh, lipat yan sa Vietnam, etc. So itaas po, masalanong walang trabaho nito paso okay. paso di ba mas mabuti pa yung may sweldo kaysa sa wala okay okay ngayon sabi nga ho nila ang isa din nating problema is hindi nila alam kung magkaugnay ba itong chacha na i-open up the economy pero sa totoo lang ay eh, tatlong sektor ano po media, advertising at uh, uh, education ang parang tipong ibubukas ano po yung tatanggalin yung protection pero uh, uh, ano kung magiging beneficial 'yon sa ekonomiya at konektado ba 'yon sa wage increase? Madi-depress ba o mag-appreciate? Yung at palagay ko, yung wage increase yan nilabas yan ng Senado kasi ah uh, panglaban nila yan sa people's initiative, hindi ba? Okay. So, mm -hmm. 'Yan ang 'yan ang rason dyan. No? Ibang kwenya, 'no. Ah, uh, pero tungkol doon sa um, kung economic media po ay hindi bubuksan under uh, RBH uh, 7 no yung resolution ng Senado at ng Kongreso ang bubuksan po ay public utilities okay. uh, uh, advertising at uh, education yun lang hmm. to, to po, uh, ang uh, well hindi po bubuksan lalagyan lang po ng uh, phrase unless otherwise provided by law doon sa restrictions para magkaroon ho po ng flexibility ang Kongreso na palitan yan kung kailangan. Kasi sa okay. ngayon po, nasa Constitution, hindi po pwedeng basta-basta uh, palitan. So, yun hmm. po ang mangyayari. Now, hmm. bakit maganda po na buksan natin? Kasi mas lalong maraming puputang investors dito para mas magkaroon ng trabaho at tumaas ang sweldo. Kasi magda demand for workers will increase And therefore, uh the wages should also uh increase. But right now tayo yung kulelat sa investments eh dahil wooden di yung mataas-taas ang sweldo kasi napakaraming unemployed. Maraming diyan na gusto magtrabaho kahit na konti. Pero walang so, makita. Yan, walang makita ang trabaho eh kasi mm -hmm. ang sinasabi natin uh, sa mga dayuhan, oh hindi kayo welcome dito o pumunta mm -hmm. kay sa Vietnam, pumunta kay sa Bangladesh ganoon. Mhm. Mm ito ang nangyayari dahil ang constitution natin po ay napaka-restrictive. We are the most restrictive uh, country in terms of foreign investments. Dahil tayo mm -hmm. ngayon, ko kolelat ngayon. Okay. So sa so madaling sabi, kung meron mang parang pag-unlad na pwedeng makita dito sa economic uh, liberalization para sa through cha, cha Ang sa pamilyang Pilipino po ay eh ganito siguro ka simple yung usapin. Ang sabi ng United Nations, 2 dollars per day ang livable wage. Ibig sabihin, 1,100, ano po? O 1,200. Pero ang atin ang neda, ay eh medyo sang-ayon doon. 1,400 ang estimate nila. Yung atin hong National Capital Region legislated minimum wage ngayon ay eh 610 pesos lang. So parang tipong kalahati nung sinasabing livable wage for a family of five. Wala pa dito yung i-increase yung disposable income. Ano po? Parang talagang kapos. Paano po pwedeng ibsan yung ganong sitwasyon para sa mga pamilya na talagang kapos? Eh, increase ka Kailangan po increase yung in productivity. We can produce more with less. Hindi ba? ang uh -huh. sekreto ng China ng mga uh, ibang uh, bansa na umunlad is in in increase mm -hmm. in productivity nila no mm -hmm. eh kailangan po dyan eh capital at techno technology that's why mm -hmm. kailangan tayo we should be open and improve and and as the foreigners to come here and bring us new technology bring capital bring expertise to increase productivity so that uh we can increase wages and uh, prices will fall kasi yun ang okay. po ang magic word eh, productivity where you can hmm. increase output but reducing your cost. Ngayon may iba naman hong nagpanukala nung tinatawag nilang wage subsidy. Ibig sabihin, hindi wage increase, kundi bigyan ng ayuda o subsidiya. Yung mga manggagawa, ang proposal hong parang iniabot yata sa Pangulo, eh, 1,000 pesos na parang monthly subsidy. Kayo ba'y napag-aralan nyo ba ito? Eh, does it work? Kasi parang itong ayuda ng COVID pandemic ito, no? At ang sabi ng Dole, eh, wala silang pera para dyan. Oo nga sinang magabayad dito. Correct. <laughs> uh, uh, sambayan ng Pilipino rin sa pagtaas ng buwis, pag mangyayari 'yon. Uh, pangalawa, eh uh, kuminsa merong administrative uh, uh, problem 'yan para papa bigay okay. sa mga ating manggagawa, hindi eh, ba? Baka mm -hmm. mawala lang 'yan sa korupsyon o sa <laughs> leakages, hindi <laughs> ba? So 'yan ang 'yan ang problema. Ta actually, yung dato sinasabi tayo na yung pinakamalaki sa isa bansa na nagbibigay ng uh, financial assistance no lalo mm -hmm. na sa agriculture but yet mm -hmm. we have the lowest uh, productivity among our Asian kasi nga eh ang kailangan palitan natin yung patakaran natin una yung protectionism yung ayaw natin na uh, uh, papasukin yung mga foreign goods pangazaw, kailan palitan natin yung ang uh, uh, pagkak masyadong maliit yung ating mga uh, farms, no? Kasi mga ang average po ay 1 hectare. Eh, one eh paano kayo mag-apply po ng ng capital diyan, ng technology, ng science kung isang hektar lang? Dahil ang mga ating magsasaka eh they become also part-time farmers kasi hindi hindi enough yung uh Uh, one hectare for them to sustain a family. Correct. Uh, pangalawa, alam nyo, ang ating magsasaka, themselves are net consumers of food. Kasi Correct. ang nangyayari, yung one hectare nila, pagka harvest season, kina, sila mismo kumakain nung pag, noong say, nung bigas, no? Pero pag lean season, bumibili yan rin sa market no ng mga bigas. So bakit hindi natin pabagsakin na ang presyo ng bigas by reducing the tariff on rice from 35% oh. to 10%? Yung rice oh. competitive uh, fund, eh, malaking pera na, na nahanja sa loob eh. Bakit pa tayo mag oh. pa ng 35%? Oh, at recently mayroong balita na napakadaming empleyado ng National Food Authority. Ano po? Yung iimbestigahan dahil daw sa illegal na pagbebenta ng rice ano natin uh, na naka-inventory. Di ba po? <laughs> Oo nga. yan po, ang, problema kung tayo ay mag-realize sa gobyerno na mag, magbigay ng solusyon. Alam okay. mo, matagal natin ginagawa na yan. 50 years yung ating economic model na yan. Ano man nangyari? Tayo ko na unahan na tayo ng Vietnam. No? Eh, right. sa kanila, hey. welcoming foreign investments you know, they're promoting farm consolidation. So, uh, and they're exporting. Tayo, hindi. Ngayon, ang isa kong nabanggit ninyo, yung medyo malaki na yata talaga yung sub total na no, financial assistance na binibigay natin. Manggagawa, mangingisda, magsasaka, uh, yung mga four piece, ano po, yung mga pamilya oh. na parang kailangan ng tulong. Eh, lalo hong dumami yata nitong panahon na to dahil merong tupad, merong legacy housing, merong yung walang gutom, tapos at kung ano-ano pa ho, ano na ayuda system. Uh, Bilyon-bilyon umaabot itong mga perang ito. At ang sabi nga ninyo, yung implementasyon ang magiging problema dito o nagiging problema na nga dahil hindi mo alam kung nakaaabot sa mga beneficiary yung pera o na ibubulsa. Hindi lang yon Alam nyo, for example, doon sa ating uh, Rice Competitiveness Fund, ang, ang ginagawa ng Department of Agriculture, instead of pera ibibigay sa farmer, sasabihin nila na kailangan makinarya ang mm -hmm. kailangan fertilizer ang ibibigay namin. Ang problema mm -hmm. dyan is that pa yun ang hindi fertilizer na kailangan ng ating magsasaka, <laughs> hindi ba? Yung mga pabor nilang mga supplier ang ang, ang, ang ibebelin. O makinarya, mm -hmm. ang makinarya, mm -hmm. uh, ang makinarya uh, mabubulok lang, no? Mm -hmm. uh, kasi hindi mas mabuti pa kumisan cash na lang ibigay natin sa ating uh, magsasaka kaysa yung uh, supposedly forms of assistance na hindi naman naka, hindi naman natatanggap ng uh, ating uh, magsasaka. Correct. Oho. At ang dami niyan ano, ng mga progr programang ganyan. Housing, uh, parang ayuda sa tupad, ayuda sa Uh, walang gutom yung uh, bibigay daw nila eh, voucher na lang hindi naman cash pero depende nga kung saan kukuha ng supply yung mga pamilya ano po ngayon ang tanong ko lang ho na isa pa yung ang problema natin ba ho eh meron bang konsultasyon na ginawa sa mga ekonomistang katulad ninyo etong pag paglala paglala paglalapit ng proposal na wage increase o yung chacha kasi parang ang dami hong iba-ibang signal hindi mo makita kung sila ba yung mag o samutsari lang to na papogi ng ating mga congressmen? Yung uh, wage increase, wala akong kinusap. Lahat ng ekonomistang kilala ko against a national wage setting. Ang, ang, gusto nila, yung uh, tuparin natin yung existing mechanism which is regional wage boards. Kasi mm -hmm. alam mo, yung mga ibang probinsya rin, magiging kawawa niya na kasi eh kung maraming unemployed nga sa kanila, kamukha sa bar mo, isa ibang region, paano sila ngayon mag attract ng uh, investors doon? Kung ang, mm. ang wages, halos pareho na ng Metro Manila. Hindi ba? Okay. Mm -hmm. Pero ang laki daw huyata ng diferensya sa bar para tila a little over 200 pesos lang ang legislated minimum wage. Sa, Pilip sa Maynila, at 610 pesos. Sa ibang lugar, mas tinaas ng regional tripartite wage boards. Pero ang hinaing huyata ng mga manggagawa ay eh, napaka pro employer ng ating mga regional tripartite pa kunyari, na wage boards. <laughs> I think so, oh, yan ang angal nila, you know. Pero tingnan mo, anong record natin? Mas lalong sumama ang ang kondisyon ng ating manggagawa sa kanyang mga patakaran. Ang patakaran mm -hmm. na na ayaw nila ng foreign investors, ayaw nila uh, na supposedly na mga uh, mga uh, sa labor nga napaka pro labor hindi nga pro employer eh alam mo mm -hmm. ba kung employer ka nagabay ka ng 14 months mm -hmm. hindi lang 13 month pay kasi we have 26 holidays we have the Correct. most holidays in asia dahil <laughs> ano, maraming Man. alam mo ba, na maraming mga uh, factory na umaalis sa China kasi nga mataas na ang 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 cost doon. Pero hindi sila pumupunta rito, bakit? Ang taas-taas ng ating minimum wage. Nagbabayad tayo ng 14 months. Pagkatapos ngayon, tataas pa nila ang PhilHealth, tataas <laughs> nila pag-ibig, tataas sila mm -hmm. SSS. So paano pa 'yon kung ikaw ay isang employer? Actually, mm -hmm. very anti-employer ang ating mga batas. Okay. Pero ang dole daw ay eh, parang kulang daw sa tao na nag inspeksyon ng working conditions o compliance with labor laws, including wage board decisions. Yun din naman daw yung isa nila yata ang concern. Tama po ba yun? O Malamang kasi pati ay. mga employer eh, napupuruhan dito. Eh paano pa kung tataas mo pa national wage? <laughs> Tapos mas lalong mga, mayroong mga iba dyan na dadayain na lang, hindi ba? Kasi they cannot afford it. Eh. The only mm -hmm. way they can afford is to shut down. So, ang mm -hmm. no choice po, shut down o uh, magdaya ka ng konti. Yan ang, okay. yan ang problema. They're going to give a lot of problems to our SS, uh, MSMEs. Mm -hmm. Ang sabi ho nila, isa din daw kasing nagiging problema is yung dami ng mga manggagawa na natatanggal sa trabaho o nare-retrench pagka may wage increases. Noong daw 2022, eh, 23,000 ang nawala ng trabaho. Dahil sa increase-increase, hindi na kayanan ng ating mga kumpanya, mga pabrika. That is why, ang sinasabi namin, bakit natin uh, babaan ng taripa ng, uh, ng, uh, bigas. ng bigas at yung mga iba pa, kamukha ng mais, asukal, uh, isda, etc. Mm -hmm. Para nga noon, uh, make it win-win babagsak ang uh, presyo ng uh, pagkain, mas magiging uh, mas masunog ang ating mga manggagawa kasi mas marami silang mabibili sa kanilang pagkain. Matutuwa rin ng employer, hindi ba? Kasi mas magiging manusog yung kanilang uh, mga empleyado, no? Eh hindi sa ganito na tataas ng wages, tataas ang interest rate Ah, uh, tataas yung mga SSS pag ibig rin kasi may corresponding yan, 'di ba? Contribution Correct. yan, percentage, tataas rin yun. Oh, tataas mm -hmm. ang 13 month pay, tataas ang 14 months kasi babayad ka ng dobles holiday. Oh. Correct. Ah, mm -hmm. uh, yung mga iba uh, lalo na yung mga kamukha ng mga ibang what they call suitcase industries, sasara na lang nila rito, punta sila ng Vietnam punta sila sa Bangladesh, punta sila ng Cambodia, na sila pa ay welcome. Dito, mga sa sasabihin, oh hindi, bakit hindi 1,000 pesos increase? 2,000 na nang. <laughs> oh, hindi ba? Mas pogi sila. Pero, kayo ba yung natanong ng House of Representatives? Kasi talagang bonggang-bongga, -bongga, no? Yung kanilang panukala, 350 pesos, eh ang Senate, eh 150 lang ha. Uh, parang, ano ho yun, marami natang ekonomista naman sa House of Representatives. Pero ano ba to? Parang pataasan ng ere o talagang wala lang isip lang nila. Ah, ko sa sinabi mo noong uh, uh, na maaring uh, pataasan ng ere. Pero ako ay nagdadasal pa rin na mamumulat sila na uh, miski na kasi kung gagawin nila to, maka-counter yung ginagawa nila na to in increase investments by liberalizing the constitution kasi magiging kontratoy eh. mas kasi hindi lang naman ang foreign investors ang matatakot piti ang local investors ay matatakot sa gagawin kung gagawin ito all right lalo na sabi niyo yung binaba yung taripa hindi ko kaya aangal yung mga nagpanukala noon ng rice tarification, eh nasa senado sila parang, hindi ko kaya parang magiging problema yon na kasi may pangako, di ba ho, na 20 pesos per kilo ng bigas. Eh, sabi nung iba, parang 20 pesos yung price increase daw ng bigas, hindi daw yung per kilo ng bigas. Pa paano ho yun? Hindi ho kaya may mga other interest naman na maglalabi na as is where is tayo. Huwag niyong galawin ang hey, sitwasyon. Hey, meron siyempre ma mga aangal di ba? Iingay, lalo na yung binibigyan ng import quota. Kasi... Correct. Ah, uh, I mean, pwede ibenta 'yan sa import quota eh, hindi ba? So may ang aljan Pero tingnan nyo, itong patakaran nito, we have been following it for the past 50 years. Bak ang, yeah. ang, ang definition ng insanity is you keep doing the same thing over and over. So bakit, <laughs> bakit why don't we try something new? Ang, mm. apa, ang mga mungkahi ng mga ekonomista, kamukha ko is liberalize natin pagkain natin para maging mas malusog ang ating mga mga manggagawa lahat magiging mas malusog liberalize natin hmm. May spur yung ating mga domestic producers to improve productivity yan ang lang ang solusyon eh na uh -huh. everybody happy is to increase productivity is to increase output per worker yan ang hmm. dapat ating uh, layunin ano increase natin uh -huh. yung output per worker Magagawa okay. natin yon with technology with new capital, with good management, etc. All right. Ngayon, sa ngayon ho, ang nagsalita pa lang so far itong NEDA ano po na tila sabi nila makasasama lalo sa ekonomiya itong wage increase na to. Pero wala ho baka yung napapansin na parang tila yung economic team eh, hindi pa nagkakasundo-sundo. Ano ba itong mga panukalang ito? Taas PhilHealth contribution, may konti daw dagdag na benepisyo pag ikaw na-ospital. Tataas ang siyempre yung SSS at saka yung pag-ibig. Meron mo bang coordination o walang coordination ng economic team ngayon? Well, palagay ko naman, eh, lahat sila ay uh, sangayon rin sa NEDA. No? Mm -hmm. Kaya lang po ay uh, si uh, kalihim na Recto ay bago lang sa office po. No? So ang, uh, ang kanyang uh, Iting binibigyan ng attention ngayon is yung pagpagtaas ng buwis para mag-increase yung, yung mababa yung budget deficit natin. Pero palagay ko sang ayon rin siya, sang ayon rin yung DTI sa uh, uh, sa uh, stand ng uh, ating NEDA ni mm -hmm. Secretary Balisakan na makakasama ito sa ekonomiya. Mas, malaking mm -hmm. kasamaan na hindi maliit, malaking kasamaan sa ating ekonomiya. Oh. Ang irony po, eh, mga politiko ang nangunguna sa diskurso. mga nasa Kongreso at Senado. At yung mga ekonomista, eh, parang tila uh, well-resourced person, pero pahabol ang kwento. Nang tingin ninyo, eh, dapat do the math muna tayo. Eh, yung nga ang uh, nakakalungkot. Ano? ah uh, pero sana, uh, again, mamulat yung ating mga politiko na, maka na ito ay magiging... ah uh, uh, sama. Alam mo, hindi Akala nila eh, this will increase their popularity and their votes. Uh, palagay ko hindi uh, hindi po tama yon. Ano? Kasi ang mangyayari magtataas ng inflation. Yan ang isang pinakamalaking concern. Alam niyo yung latest surveys ng Octa Research. Sasagot 75% of the people are concerned with inflation. Right. Oh, no? so, eh, ito eh magtataas pa ng inflation ng, ng double digit, malaki ang matataas ito. Mag magiging mas unpopular sila pag ginawa nila to, no? Uh -huh. ang, uh -huh. ang ang gusto ng ating kawa uh, is yung inflation which we can do by uh -huh. liberalizing food importation. We can do that. Uh -huh. At kahit sa bigas, eh, 15 month high daw yung inflation rate. Ano po? Na, uh -huh. na dito lang nakaraang buwan. Eh papaano po ngayon is lean season pagkatapos alam natin may El Nino na yung dry season no ngayon napaka kaunti ang ulan no eh siyempre apektado yung ating production no so bakit hindi natin uh, mag-import ng uh, bigas alam mo it's like shooting ourselves in the foot eh? kasi okay. nag-impose diba? nag tayo ng 35% di ba kasalanan natin at nag-impose tayo ng 35% na tarifa. pwede naman mas mababa ang presyo ng bigas. At tapos may gulo pa sa NFA. So parang tipong, kung ikaw ay eh, nagbabantay na consumer, saan ka lulugar Sorry. dito? Magulo yung oh. NFA. May mga kaso ng illegal daw na pagbebenta. Magulo yung itong presyo ng bigas sa merkado. lalong tumataas kahit na may pangako na bababa ba dapat yan. At nagkagulo-gulo oh. uh, na nga ng bago magpasko. So ang solusyon dyan, wag tayo mag-rely sa gobyerno. Rely on the market forces. Di ba? Uh, let the private uh, uh sector import the rice. No? A 10% tariff. No? Um, anyway, yung tarifa, yung tariff revenue, malaki na eh. Uh, parang sobra-sobra na eh. So bakit pa? Sa mga mm increase tariff revenue, baba natin para para ma uh, yung pressure to increase wages is less. Yung pagka sinabing presyo ng mga bilihin, ano po, tama kayo. Ang pangunahing bilihin ay yung pagkain, ano po. Pero umaaray din ang ating mga consumer dahil medyo mataas ang transportation cost, tumataas ang presyo ng langis para dun sa mga motorista, tataas ang mga bayarin sa PhilHealth at uh, pag-ibig. So parang lalo yatang walang relief. At ang sa mga survey na huli, eh, parang malungkot ang pangitain. Maraming tao, tumarami ang nagsasabi na hindi yata huhusay ang kabuhayan nila. Ano mo tingin nyo? Ano pa yung mga ibang pressure points liban dito but, sa wage increase na to? Eh, alam nyo, uh, 50% ng ating inflation is uh, is so, galing sa pagkain. No? 50%. So dapat nasikasuhin natin yon. Yung sa mga iba, alam mo, ang, ang, mas mainam dyan, magkaroon ng more competition nga eh. That's why okay. kailangan liberalize natin kusisyon, mas marami pumasok dito no mm -hmm. eh uh, kamukha ng kuan ng uh, iyang, uh, broadband di ba eh, at least ngayon, medyo bumaba nag-improve yung service kasi mas marami kompetisyon pero buksan pa natin kailangan pasan na lang yung open access in data transmission act kasi sa ngayon kailangan mo pa ng parangkisa bago ka makapag-set ng isang network So ang walang kompetisyon. So mas uh, ko ipasa ng, uh, kongreso 'yon eh ng Senado eh mas marami'ng papasok the uh, dayuhan man or local para bumagsak ang presyo ng internet at broadband. Eh napaka importante na 'yan po sa atin, hindi pa yung internet marami nang mas marami gumagastos nang ayan eh, no? Sa uh, internet kaysa sa pagkain, no? So kailangan <laughs> more competition. Yan nang yan ang green objective ng ating liberalizing the constitution. Uh, alam mm -hmm. niyo pa na the Philippines is the most concentrated economy in Asia. Ibig sabihin, mm -hmm. uh, monopoly at duopoly ang marami sa industriya natin dito, shipping, mm -hmm. telecommunications, etc. Kasi nga walang competition eh. Pero kung bubuksan po natin, tanggalan natin economic restrictions under the constitution, mas maraming papasok dito at babagsak ang presyo kasi magkukumpit sila eh. Sana papasukin na mas marami pa. Mm -hmm. uh, you know, at, at least yung Public Service Act that is, is improved okay. talit, eh. Pero kunti yung te, kailangan matanggal lahat ng restrictions sa competition. Okay. You talked about duopoly, monopoly, pero gano'n ba katali sa politika ang ating mga economic sectors? Pero alam mo, yung sa Open Act, open access in data transmission up uh, to the credit of congress miss mm -hmm. kelanaw wala yung kanilang uh, uh, power na mag ng kind of franchise for networks no? pinasan mm -hmm. nila yan ngayon mm -hmm. nakatuwang-wang sa senado hindi mm -hmm. umuusad yan kasi mm -hmm. yun nga uh, i don't know why but hindi umuusad pero kung mapasa po yan magkakaroon ng mas maraming kompetisyon, babagsak po ang presyo ng broadband at internet. Tingnan niyo po nangyari nung napasa yun po yung public service act. Yung mm -hmm. si si Elon Musk pumasok dito, di ba? Yung Starlink in offer. Yung mga probinsya natin <laughs> na walang broadband, nakapag-access ngayon ng internet, right. no? So mm -hmm. importante, magbukas po tayo. Alam mo dahil po uh, umunlad ang Taiwan, ang uh, China, ang kwani pinuksan nila to foreign investment. Correct. Ah, ito, oh. Vietnam. Oh. Mr. Totti, ano yung outlook sa tingin ninyo? Halimbawang ituloy ng Kongreso at ng Senado sa Bicameral Conference Committee ay eh magkasundo 100, 150 yung national legislated wage increase. At ang Pangulo, dahil mga kaalyado niya itong mga nagpanukala, e eh baka pirmahan ito. Ano yung outlook mangyayari sa susunod na taon? Ah, eh, magkakatataas po inflation uh, mm -hmm. po ng Central Bank yung interest rate. So magmamahal mm -hmm. mo at ang mga mortgage natin, mga pagbili mm -hmm. ng kotse, uh, pagbili ng appliance. Babagsak, mas lalong babagsak po yung investments at mm -hmm. uh, yung ating economic growth na actually mababa na ang projected po ng gobyerno is 6 to 8%. No? Actually yung 6%, medyo hirap na hirap pa sila. Palagay ko, mas babagsak pa yan to mga 5% na lang. So mas marami okay. magkakaroon ng walang trabaho. Ah uh, okay. no? Or else, um, mga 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 seasonal work lang ang makukuha nila, no? So at uh, magkakaroon ng malaking unhappiness dahil uh, at po ang presyo ng mga bilihin. Lalo na nga sa bigas tumaas po, eh, di ba? Because dahil uh, sa El Nino no? Mm -hmm. So uh, mas mahirap po ang ang kabuhayan pagka uh, tuloy po to. Alright. And there will be elections sa May 2025. So itong pano kalang ito, wage increase na magti-trigger ng marami pang ibang sakuna, tawag din niyo eh kalamidad. This will be bad politics for our politicians who will be running in 2025. Ah, uh, sa tingin ko, masamang na uh, mara, masama 'tong po uh, pagkato. Alam, alam, al al po ba si President Duterte, No, uh, 'no pinasay yung rice liberal uh, rice stratification Kasi dati noon monopolya ng ng kwanen eh, no, ng uh, NFA. Ah, uh, bumagsak ang uh, ang presyo ng bigas at mas naging popular siya. So, natagay ko ah market economics, yung pro market is good politics, no? Uh, alam niyo ba nangyayari yan sa Argentina? Sa Argentina mm ang, ang uh, inelect nila ay si Javier Milei na ya na pro market kasi uh, punong-puno na ang mga Argentinians diyan sa peronismo na yung populist, populist politics ang uh, ang pinaiiral no so at, uh, alam niyo ma matalino po ating mga botante eh palagay ko alam nila kung sino ang ang uh, sisisihin nila kung sumama ang kabuhayan. All right. Now, what the president has not spoken at all yet, ano, on tong wage increase. What would you tell him he should do? Ano kasi mga congressman ito nakaalyado niya, dominated ng kanyang coalition party mates. Ano po? At ang Senado ganun din naman. But the president has been silent on this issue. You think this needs a leadership call? Well, uh, palagay ko positioning lang yan. Pwede lang, uh, pedyang uh, uh, ibulong na uh, wag mo na pasayan, kasi kontra yan sa aking uh, uh, direksyon na uh, inviting more and more people to invest in the Philippines, hindi ba? Nagpupunta siya sa ibang bansa, sa Australia, sa Amerika, etc. Siya sabi niya, sabi, come here. Pero kung may national wage increase na pinopoliticize yung wage setting no E eh, mas lalong walang pupunta rito sinabi rin niya na he wants a constitution change remove the restrictive provisions para to improve uh, investments alam niyo tama po yon pero kung ganito mangyayari eh taliwas to doon sa gusto niya mangyari which is to increase investments alam niyo tama po yon ha which is we should increase investment spending. Kasi tayo yung pinakamababa sa investment spending. That's why tayo ay nangungulelat. No? Yung mga iba, tayo siguro mga 20%, mga, mga ang China, 35 to 40% ang investment spending. Vietnam, mas mataas pa. So ngayon, eh, who will invest kung ganyan po ang mangyayari? But also, it is necessary to look at parang saan pa merong parang slippage, ano, ekonomiya. People are talking about the uh, foreign and low domestic debt natin na super laki na, 14 trillion pesos. Ano po, ang gap sa budget natin na kailangan i pa from borrowings. Yun ba yung mga kailangan din? Kasi parang sa mamamayang Pilipino eh, pakipaliwanag nga, paki-explain nga ano yung connection nito doon sa wage increase proposal, yung opening up the economy, etc. Eh, alam nyo, lumaki po ang ating utang dahil sa pandemya, di ba? Hmm. Uh, Naging, uh, I think, 60% ang uh, uh, debt uh, yes, to GDP natin. No? Uh, uh, pero alam mo, dapat hindi maging concern yang kung uh, tayo po ay lumalago or we are growing because uh, uh, pag lumalaki naman po yung income, miskila lang lumaki mo yung debt, mas yung mm. income mo pwede mo pabayaran sa debt, hindi ba? Mas dapat maging concern kung nag shrink ka, no? Kasi parang lumiliit yung income mo, mas ko konti ibabayad mo sa utang. Ngayon, mm. ganyan ang mangyayari pag tinaas nila ang ng ang uh, wages, una mm. wages. Kasi ang growth rate will go down because interest rates will go up and then uh, the employers will be scared they will uh, they will uh, uh, you know lay off workers etc ganyan po ang mangyayari therefore mm -hmm. lalo magiging concern ang ating utang kasi lumiit po ang ating uh, growth no so ang mm -hmm. ideally diyan talaga dapat we have to have 6 to 8% but right now we're only reaching five okay. half to 5 isang reason po dyan is yung inflation po natin eh maraming ibang uh, investors are worried about the inflation and of course ang nangyari po hindi ba tinaas po ng uh, banko Sentral natin interest rates natin because of inflation isa eh, ngayon ayo pa nilang uh, baba yung interest rates kasi sinasabi nila baka tumaas na ma inflation dahil sa pagkain uh, mm -hmm. you know el nino yan ganyan Actually, tumaas na nga sabi ka eh, hindi ba Correct. Oh, so hmm. dahil hindi nila maibaba ang interest rates. So importante oh. rin ma ng ating gobyerno yung mataas na inflation. Bumaba, bumaba, nga yung inflation recently to to I think 3, oh. no? oh, 3 ah, percent. Pero inflation lang yun yung rate of increase. Pero yung hmm. yung level ng ng presyo level ng pa presyo ng mga pagkain, mataas pa rin. Hindi okay. ba? Yung rate of increase lang ang medyo humina ng konti. So, so, pero we could have deflation or decrease in prices. Madali lang solution yan eh. Madali. Hmm. Kailangan lang political will i-open natin yung trade to uh, our agricultural commodities. Okay. Yan pa ang solution yan. Mm -hmm. in, in, about... and, uh, oh, ang sinasabi ko po lang, malu, no? Mm. Lot, na, let's try it for once. Ang dami dyan sinasabi na oh, magkakaroon <laughs> disaster dyan, mamamatay yung ating mga magsaka, etc. Why don't we try it for once? We have been doing the same thing of protect, protecting and then uh, showing away foreigners for the last 50, 75 years. Yan ang ginagawa nating model ng ating ekonomiya. It, uh... Kung hindi yung legislated wage increase, panahon ba na mag-meeting muli at mag-review ulit ang regional tripartite wage boards? Para man lang regionalize yung wage setting, e balik sa dati? Oh, wala uh, kaming objection dyan kung sundin natin yung, mga, yung dati natin ginagawa that yung regional wage boards, they meet and, and, uh, and see. Uh, because mm. yung interest ng uh, employer, yung employee at yung gobyerno will be represented in those regional wage boards. Sa so, kaya mga iba na mga probinsya ay o region eh tumisa yung mga iba dyan, they will want to uh, compete for investments, di ba? So their their wage increases might not be as high. Kasi mas kailangan nila ng, ng investments at trabaho eh. You know? Mas so, dapat balik sa dati na lang. Huwag na yung legislated. At yung mga politiko, makinig muna sa mga ekonomista at uh, magdudamat. Ano po? O, opo, saka liberalize natin, baba natin yung taripa ng bigas. No? Mm -hmm. Immediate, babagsak po yung bigas. Masasabi ko po sa inyo. Oo nga, baka maka 20 pesos per kilo tayo. Hindi muna, ano Medyo uh, matagal uh, ito yung pangarap yun. Matagal pa, <laughs> pero malaki. Eh, ngayon, di ba, 55 na ata. Oh uh oh -huh, uh -huh. eh ang special rice mas lalo pang tumaas at saka parang ang problema Yata is supply na no na inaasahang dahil lean months nga ngayon sabi nyo nga eh, unless uh, maibaba ang uh, pressure nyo, may global shortage kasi el nino is affecting uh, you know a lot of countries no so Ay, may oh. global shortage rin po no so actually noong pang uh, October ang Foundation for Economic Freedom sinasabi na po na baba natin ang taripa natin ng bigas from 35 mm -hmm. to 10 percent. Parang ano yun, nga nitong lens months, itong, itong January, February, March, eh bumagsak ang presyo. Eh hindi sila nakinig sa amin. So ayan, tumaas to yung presyo ng bigas. Oho, uh -huh. okay. So bantayan mo natin. Kung meron mo kayong huling habilin kay President BBM, anong dapat nang gawin? Ngayong medyo mainit ang usapan tungkol sa wage increase. May umaasa, may baka mo o may baka may sakuna na maganap kung talagang ito itutuloy-tuloy ng Kongreso? Ang palagay ko po, ibulong niya sa mga politiko na hinto na yan. Kasi mm -hmm. ayaw natin na umabot yan na mapasa nila at pap at, at nahan dyan sa, uh, sa desk niya at magdidesisyon siya, siya, whether to be to it or not. No? So mas mabuti pa Pay, na niya 'yan doon pa sa kongreso. Oo, oh, okay. At uh, sana eh, makinig sila muna ano ho, arali ng husto. Ano yung impact, nasabi niyo, eh, baka imbis na parang relief eh magkaroon tayo ng calamity. Ano po? O kalamidad na magaganap. <laughs> mas mahigit <laughs> pa po sa Yolanda. <laughs> Oo, oh, mas mas higit pa sa Yolanda sa tingin niyo? Mas maraming oh. magsasaka na? Oo. Oh. Mm -hmm. <laughs> at ang eleksyon sa 2025, eh, baka lalo din silang masakuna dahil baka bad politics itong ginagawa nila. Yun yung tingin niyo High prices, inflation is bad politics. All right. Okay, on that note, kami po'y nagpapasalamat, Mr. Calixto Chiquiamco, Mr. Toti, President ng Foundation for Economic Freedom. Magandang araw po at maraming salamat.